Bakit nagwawala yung mga aso? Hi guys! This is Razel. Welcome back to my channel. Magkikwento na naman ako tungkol sa aking buhay pag-ibig. Kakaloka yung buhay pag-ibig. Anyway, if hindi nyo pa napanood yung aking manlulokong boyfriend ata yung title na yun, basta yung first heartbreak ko na storytime video, I will leave the link down below. This story will make more sense if napanood nyo yung video na yun. So I suggest you guys watch it first before you watch this video. Sa video na yun, may mga nag-comment na ikwento ko din yung second breakup ko kasi na-mention ko na I had only 2. Well, that's not really like 100% na totoo na dalawa lang sila. Pero dalawa lang yung seryoso. Merong mga lalaking nagdaan. Pero hindi like, hindi seryoso at all. Parang fling-fling lang. Ang lande. Fling-fling. Yes, the title is right. Parang ganun na rin. Parang naloko din ako nitong pangalawang lalaking ito. Hindi naman sa naloko siguro. Pero parang ganun na rin. Okay, let's proceed with the story. Nung nagtatrabaho pa ako sa call center, guys, lagi kaming namamasyal. Like, pumunta kami ng Bohol, Leyte, nakapunta kami ng Davao, and then some islands here in Cebu. Kasama yung mga kaibigan ko. That night, yung ruta namin is papuntang Bohol, and sumakay kami ng barko. And then sa barko, nakita ko tong lalaking to. Tawagin natin siya sa pangalan. Mr. X na lang. Mr. X. So, nakita ko si Mr. X, and in fairness naman kay Mr. X, siya lang yung may itsura dun sa barko. I mean, may itsura naman yung iba, pero hindi ko bet yung itsura nila. Nakakaloka, hindi bet yung itsura. I'm just being honest though. Sa lahat ng nakita ko doon, siya lang yung, wow, bet ko tong itsura ng lalaking to, matangkad, moreno. And I was like, you're cute. I was, I think, 21. Siguro magti 3 years na or maybe 3 years na talaga na hiwalay ako sa first ko. Again, panoorin nyo yung storytime video ko about sa first ko kasi sobrang tagal ko naka-move on from that. So yung ginawa ko, kasi nahihiya ako guys, yung ginawa ko is parang sinabi ko sa mga kaibigan ko, parang pa-hint ba na, oh my gosh, ang cute niya. Parang kunin mo yung number niya. Parang ganon. Kasi nahihiya ako na ako yung lumapit. Ni matingnan nga siya, nahihiya ako. Parang feeling ko naman tinitingnan din niya ako, diba? So yung ginawa ng kaibigan ko, yung kaibigan kong bakla, is nilapitan niya yung lalaki and then kinausap niya. Matagal din silang nag-usap to the point na, bakla, huwag mong agawin yan, akin yan. Joke. Kinuha niya yung number, meron na siyang number. Yung bakla kong kaibigan, sabi niya, i-test ko muna to before kayo mag-text-text ng over-over. And then after few days, sabi niya, oh, okay na. True lalo tong lalaking to. Go na. Pwede na kayo mag-text-text. Pero nagte-text kami. Hindi nga lang ganun ka lala. Kasi nga, diba, sabi ng friend ko, kilatisan ko muna siya. So, text-text na kami hanggang sa umabot sa point na naging kami na. Hindi ko na maalala eh. Hindi ko na maalala kung ano talaga nangyari. Basta naging kami na. And minsan lang kami nagkita. Kasi nga, nasa bar ko siya. And yung day off lang niya is every Friday lang. So, nagkikita lang kami every Friday. Bago pa lang kami ha. Siguro mga few days pa lang kami. Na wrong send siya, guys. Nasend niya sa akin yung text niya na para sana sa ibang babae. Yung tawag pa niya sa kanya, mama. O, diba? Mag-asawa na mama at papa. Ang tawagan nakakaloka. Tapos may I love you. Parang something sweet na parang, oh my gosh, niloko niya ako. Few days pa lang kami, niloloko na pala ako. Alam niya na wrong send siya, of course, diba? So, nagtapat naman siya. Sabi niya, oo, mayroon akong girlfriend. Before pa tayo nagkakilala, nakilala ko din siya sa bar ko. Oh, diba, bongga, nakilala niyo din sa bar ko. Pero sabi niya, hihiwalayin ko siya for you. Oh, diba? Ang haba ng hair ng ate niyo. And then, nung nakita ko din naman nung Facebook ng babae from in their relationship, naging single siya. So, totoo talaga na naghiwalay na sila. So, humaba ang hair ko ng bonggang-bongga kasi ako yung pinili. Ako ang nagwagi. Ako ang nagwagi. So, okay na okay kami. Text-text kami araw-araw. Heart-heart yung mata ko. Parang ganon. Kapag Friday at may duty ako, as in, lagi talaga akong umaalis. Agad-agad. Like, hindi ko na hinihintay yung friends ko kasi Friday is fly day. Magkikita kami ng bonggang-bongga. Hanggang sa nagtagal, naging 3 months, 4 months. I think it was our 4th month. Dinala ko siya dito sa bahay para ipakilala sa pamilya, which I actually kind of regret doing. Yung feeling ko lang kasi noon is parang in love naman ako sa kanya, diba? Why not? And I was already 21. I have all the freedom to have a boyfriend. So, pinakilala ko siya sa pamilya ko. Nagpunta kami ng beach. Basta masaya kami. As in, masaya kami, guys. Hanggang sa kailangan na niyang umuwi ng Manila. Kasi taga Manila siya eh. Nalungkot ako. Kasi nga, diba? Madalang na nga kami nakikita. Nandun siya sa Cebu. How much more kapag Manila na, diba? Tapos after Manila,
I'm sure maghahanap siya ng mga opportunities para magtrabaho sa kung saan-saan. Kasi apprentice lang kasi siya doon sa barko. Parang sabi ko, okay lang naman. Siguro kapag nagkapera ako, pupunta ako ng Manila, magkikita tayo, ganon-ganon. Hindi ko na kasi ito maalala masyado. Siguro mga few days after nasa Manila na siya, madalang na siya nagte-text. Sabi niya, hindi ako makaka-text kasi nagbabasketball kami. Okay lang sa akin, like, okay, whatever. Basketball ka dyan. Basketballin mo yung mukha mo. One day, sabi niya sa akin, mahal pa yung tawag niya sa akin, mahal daw. Mahal, hindi ko na kaya. Parang ang hirap na nasa malayo ka, tapos nandito ako. Parang ganun-ganon. I'm pretty sure it was just something to make me feel better. I'm pretty sure he wasn't serious at all in the first place. Hindi magiging ganun kadali para sa'yo na iwanan yung isang tao kung as in sobrang minahal mo talaga siya, diba? He sent me a text. He didn't even bother calling me. Sinabi na niya sa akin na ang hirap na malayo ka, hindi ko na kaya ganun-ganon, and yeah, I love you, goodbye. I love you, goodbye. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Yes, malungkot ako. Yes, umiyak ako. Parang naging thankful na rin ako in a way na at least sinabi niya sa akin. Hindi nung kagaya nung isa na iniwan na lang ako nang wala akong kaalam-alam kung ano nangyayari, diba? Yes, nalungkot ako. Umiyak ako isang gabi lang. Compared sa nung isa na as in 3 months non-stop iyak ako. Wala lang. Sabi ko, okay, ayaw mo na. Okay, move on. And nung sinabi niya na hindi na niya kaya, parang hindi siya kapani-paniwala kasi wala ka nang ginagawang effort eh. Hindi na siya masyadong nagte-text nung umuwi na siya. Feeling ko talaga, yun na lang yung plano niya na parang kapag umalis na ako, iwan na kita, ganun. But then, I still am thankful na parang sinabi niya sa akin na, hey, mawawala na ako. I love you, goodbye. May I love you, goodbye pa kasi nakakalawa. Okay lang naman. Hindi naman as in sobrang nag-regret ako na ginawa ko yun because I was happy when I was with him. And okay naman kami. Sobrang bait din naman niya. Siguro nga lang, hindi nga lang talaga siya seryoso, pero mabait siyang tao. After nun, doon ako napaisip na dapat yung next talaga is yung as in sure na talaga ako. Naging single ako ng mga 4 years. Then after niya, and single na, as in single talaga, walang fling-fling. Kasi iniisip ko, I'm not getting any younger. Kailangan ko talagang kilatisin yung lalaki. You know, make sure na as in seryoso, na committed. Natutunan ko din after nung pangalawa na parang ang galing din ng mga lalaki, no? Ang galing nilang magtago, ang galing nilang manloko. Parang for a short period of time, pinagsabay niya kaming dalawa. Nung babae, nung isang babae. Bakit kayo ganyan? Nakakaloka kayo. Hindi na din naman siya bata nun. Ewan ko ba, sa mga lalaki dyan, wag kaya kayong maglaro. Wag kaya kayong mangloko. Nakakaloka yung mga manluloko. Alam ko, it feels great siguro for some men na, oh, ang dami kong babae. Yes, ang dami kong babae. It's not attractive at all, in my opinion. Mas attractive pa rin talaga yung loyal at saka yung honest sa girlfriend niya. And also, nakakaloka din yung mga babae na niloloko yung lalaki na sobrang loyal at sobrang honest. Hindi mo ba alam na as in konting-konti na lang sila? Ang sama ko naman. I mean, you know, based on my experience, sobrang konti lang ng mga seryoso na lalaki. Meron ako mga friends na as in sobrang seryoso sa mga girlfriend nila. Tapos yung babae nagloloko, parang, hey girl, sobrang konti lang nitong ganitong klaseng lalaki. Dapat mo siyang alagaan. Dapat mo siyang i-keep ng bonggang-bongga, diba? Anyway, pasensya na kung this story time is not about Mr. Bear. Kung ready na akong ikwento yon, ikwento ko sa inyo. I just wanna make sure na okay before ko ikwento sa inyo. Wala pang 1 taon kaming magkakilala, tapos ikwento ko na parang too early. Pero you guys, I promise you, sa takdang panahon, ikikwento ko yan. Magiging story time about Mr. Bear, yung title na yan, okay? So yeah, anyway, that's basically it for this video. I hope you guys enjoyed this story time video. It's not as dramatic as my previous story time video, but I still hope you enjoyed. Thank you so much guys for watching. I hope to see you in my next one. Do not forget to be good. Bye!